bayad ka sa akin, ha? Ganyan, baka tumaba ka niyan. Siyempre, nasa yung mga buto mo. Napapanood ko lang yan, yung naranasan mo na. Oo nga eh, sa Facebook talaga pinaano talaga siya. Tagal na po. Oh, ang sarap! Ang sarap daw. Ang sarap! Ang sarap. Try mo! Ayoko. Dere nyo ay... Libre na 3-5 mo, ha? Ganyan. Ang sarap! Ang nagtutulugan yung mga ano mo. Last lang, 1, 3. Relax. Relax. Sumikat ka pa niya. Ang sarap matindi! Ang sarap matindi! Sarap Ang galing ko daw. na. Ang sarap Matindi daw. sa nagtutulugan yung mga ano. Ganyan, tatabakan na niya. Tayo po. Tumunod, Kaya, oh. meron lang yung malala eh. Oo, galit siya. Oo, sabi ko, ay, ang galit. O, kayo po, subukan niyo. Ayoko. Kayo po. Saka lang, pagtatawagin ko siya pag may i-recommend ako siya. Oo, ang sarap matindi.